Lapring. Lito mo. Lapring. Manalo. Lapring. Laprisimo. Lapring sa akin. Our second session ka na po ni Ate Lapring. Manalo. Sa Magala. Sa lahat po ng mga nanonood sa kanya, kasi po lang vlog po ng session namin. Tulog po kami supportahan. Siyempre sa lahat ng mga manalo, tama dyan. Clap. Yung pagkadala naman. Omak. Omak lang. Family also. Siyempre siya. At sa mga Castro de Guzman, shout out. At sa Salang family. Betay. Isama ka namin ha. Verse Bible. Philippians 4. Tinggal. He said will supply for your needs according to his riches by Christ Jesus. Mark 11. Tinggal. Mark 11:24. Naliwala natin din yan sa ama, maniwala na. Wala na po video. Sinabi ni Jesus. Para din mga tao maniniwala kahit kita sa pagkakas ng Diyos at mga noon maraming sa mga for second session ka rin. One of the kaya nandiyan po ka sa post as a response sa sister na po para Gloria Pension ito program po Gloria Organization na kami sa akin. Bless us. Ito nga ni Diyos po mo. Iniwala ko kami. Worship your Father, we glorify your Father as you bless His house, yes, their family for well, as well as our family. In Jesus' name we pray. Amen. Lord. Hindi ka mangyayari ka rin. Dito din ang pagkakali o Base out siya. Base out siya. pagkapasabi ko yung kay Jollibee. Yeah, so, it's possible. Oo, syempre. Sobrang sweet ko. Over pati. Gusto yung matulog. Wala, pumasok. Wow, praise the Lord. Uy, thank you, Lord. Kasi natin pa yan. Babae na. Kuya, iluwi pa rin. Nakakapag siya na ulit. Dahil ko yan niya, isang taon sa pangalang na. Sulit. Buwak-buwak. Kaya ni linggo, kasi ang linggo, no? Mas wala natin. Katao. Sa Monday, day off mo. Sakto. Ano masyado na? Magsara kayo Monday. Kaya masyadong active. Paano kung Sunday? Mas malasa sa atin. Mga tao sa Dapat diba pag kaya niya, pag-masadyanan niya, sa pagyan mo nito, sa pagyan mo nito. Kaya isip ko pa siya na kayo. At nakakatulog diba? Kami. Ano mga balik